Hello, Kapinoy Techs. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome at welcome back sa Pinoy Tech Channel. So, quick video lang po tayo dito sa gagawin nating episode na to. Dito sa harap natin, meron tayo dito ng Brother MFCL2710DW. So, ang gagawin lang natin dito is isishare ko sa inyo kung paano i-reset ang replace drum. Kasi siyempre Pinoy tayo, kailangan na sulitin natin yung ginagamit natin, di ba? So itong drum kasi, ito yung drum kit niya. Yan ito. Meron itong lifespan na 12,000 copies. So kapag na-reach na niya yung 12,000 copies, i-indicate na siya na replace drum. Even though maganda pa yung output ng drum natin, mag-i-indicate na siya ng replace drum. Kasi nga, based siya sa number of copies, hindi siya sa base sa quality ng drum. Paano yan? Kung hindi natin alam mag-reset, ang tendency, papalit tayo ng bagong drum. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung paano i-reset ang drum o yung replace drum para magamit pa uli natin ito ng ilang thousand copies. Kasi by experience, nakakapag-reset pa tayo ng hanggang tatlo o apat na reset bago talaga mapudpod yung drum. Okay? So, ito na. Gagawin natin. So, insert muna natin to. So, syempre, naka-on ang printer o itong copier natin. So, this time, naka-close lang yung cover. And then, ang pipindutin lang natin dito is itong OK at saka up arrow na magkakasabay. Okay? Let's do this. Ayan, lalabas sa screen ang drum reset or reset menu drum. So pindutin lang natin ang okay. Ayan. So next, ayan, reset and exit. So pindutin uli natin yung up na arrow and then accepted. So ganun lang kadali, reset na ang replace drum na nag-indicate sa ating printer. So yun lang, hope nakatulong itong video na to para sa may mga ganitong model ng Brother L2710DW. Hanggang sa muli, dito lang sa Pinoy Tech Channel. Bye bye.